Hello, Boss Casper. Itago mo na lang ako sa pangalang Doraemon. Joke lang po. Ulitin natin. Mapagpalang araw mga kaswang. Ikubli mo na lang ako sa palayaw kong maymay. Lilinawin ko lang po. Isa po akong lalaki. Baka kasi, isipin niyo na babae ako. Sa totoo lang, malayong malayo sa totoong pangalan ko, ang palayaw ko na yan. Pero nasanay naman ako at suwabe din naman siyang pakinggan. Ang ibabahagi ko sa inyong kwento ay nangyari po ito sa aming lugar. Sa lalawigan ng Capiz, taong 2005 at nasa 16 anyos pa lang ako nun. Ang karanasan ko na to ay muntik na akong mabiktima ng mga aswang dahil lamang sa isang mandarayang pag-ibig. Pero bago yon, kunting salaysay lang po kung paano ako nakarating sa lugar na kahit kayo mismo ay di nyo na naisin na mapunta roon. Sa kabinataan ko, sa di pagmamayabang, ako yung tipong may maibubuga pagdating sa mga chicks. Hindi pera o karangyaan ang pinag-uusapan dito, kundi sa katangiang taglay at pisikal na anyo. Oo, may itsura ako, medyo maputi, may katangkaran, at malaman ang pangangatawan. Sa madaling sabi, magandang lalaki. Siguro naman ilan sa inyo kilala si Robin Padilla. Medyo ganyan po ang tindigan ko noon. Mahilig din ako mag-jacket at magpantalo noon. Sana ay hindi kayo mahambugan sa akin. Kaya ako lang naman naisama ko pa ito sa kwento para maliwanagan kayong mabuti kung bakit lapitin ako ng mga kababaihan. Ang pinagkakaabalahan ko noon ay ang pangingisda. Isang grupo kami noon kung pumalaot na may kanya-kanyang bangka. At pagkagaling sa dagat naman, mga hapon na kami kung uuwi. Nakasanayan namin na gabi-gabi ay gumagala kami. O minsan, nagtatagay kami sa mga gilid-gilid. At ang pinakamasaya noon ay may mga babae din kaming nakakainuman dati. Kung sino-sinong babaeng humaharot sa akin noon. Dahil doon, marami-rami akong nabiyak na kawayan sa mura kong edad. Subalit di naglaon ay nagsawa ako bigla. Ang dating sa akin ng isang relasyon ay laro-laro lang. Lalo na pag may itsura ang babae, hindi ko ito siniseryoso at batid kong ganon din sila sa akin. Hanggang sa isang araw, may nakilala akong dalaga na dayo sa aming baryo. Siya si Milagring. Ako yung unang lumapit sa kanya at nagpakilala. Siya yung tipong may pagkamahiyain, tahimik lang, at nakikiramdam lang sa paligid. Mag-iisang linggo na pala siya sa lugar namin bago ko ito nakilala. Nagsimula ang lahat noon nung niyaya ko siya sa dalampasigan na mamasyal kasama ang mga barkada ko
at mga pinsan niya. Sa totoo lang, unang beses ko nun makaramdam ng labis na pagkailang sa isang babae. Sa tuwing umiiral yung hiya ko. Hanggang sa umayon sa akin ang pagkakataon. Isang araw, nagkaroon kami ng oras sa isa't isa. Yung bang kami lang dalawa. Sa dalampasigan, habang nakatambay kami, nagtapat ako sa kanya ng nararamdaman ko. At sa di inaasahan, ay di niya tinanggap ang pag-ibig ko. Masyado raw mabilis ang mga pangyayari at nabigla raw siya. Hiling niya sa akin, nabigyan ko siya ng panahon para pag-isipan ang inalok ko sa kanya upang mapagdesisyonan niya ng mabuti. Hindi ako nakaramdam ng pagkadismaya nun. Sa halip ay naging hamon ito sa akin. At desidido akong masungkit ang damdamin niya. Kaya ang ginawa ko noon ay nagpursige ako. Dinaan ko sa pangromantiko ang panliligaw ko sa kanya. Gabi-gabi akong bumibisita sa kanya sa bahay ng tiya niya. Hindi ko talaga lubos akalain na kung sino pang babaeng minahal ko ng totoo ay siya pa ang magpapahirap sa akin pagdating sa ligawan. Sa ilang linggo kong panunuyo kay Milagring ay nagdulot naman ito ng magandang resulta. Oo, naging kami rin sa wakas. At walang paglagyan yung tuwa kong nararamdaman nun. Halos maglupasay ako sa mundong ibabaw dahil parang sasabog yung saya na pumapasok sa sistema ko. Nang umabot na ng mahigit 1 buwan ang aming relasyon, ipinagkaloob sa akin ni Milagring ang kanyang pagkababae. Walang sapilitan na nangyari. Konti lang. Pero alam kong ginusto din niya iyon. Humingi ako ng paumanhin sa kanya na tinutugunan niya lang ng pagngiti. Subalit simula nung napitas ko si Milagring, 3 araw ang lumipas. Nag-iba ang timpla niya. Hindi na siya nakikitungo sa akin ng maayos. Siyempre, nalungkot ako noon kasi sa tuwing bibisitahin ko siya, ay iniiwasan niya ako. Halos lahat ginawa ko na, subalit wala pa rin siyang pakialam sa akin. Para akong mabaliw sa kakaisip noon, lalo na nung sinabihan niya ako na wag na daw akong magpapakita sa kanya. Hindi ko naman makuha yung side niya kung anong rason bakit niya ako iniiwasan. Kinukumusta ko siya sa mga pinsan niya. Ngunit hindi raw nag-uupin sa kanila si Milagring. Hanggang sa isang gabi, naglasing ako nun kasama ang barkada. Nung medyo lango na ako sa alak, nagtungo ako kila Milagring. Pagkarating doon, ay nagsusumamo akong kausapin niya ako. Di ko napigilang maiyak. Sa totoo lang, nakakahiya yung ginawa ko. Pero di ko mapigil ang sarili. Totoo nga ang kasabihang, nakakabaliw ang pag-ibig pag puso ang pinapairal. Nang nagsalita ang tiyo niya, "Lumabas ka na dyan. Kausapin mo si Pogi." Pagkatapos magwika ng tiyo niya, tsaka lang siya lumabas
at tinungo ako sa aking kinaroroonan. Bukas na lang tayo mag-usap. Bakit bukas pa? Basta pumunta ka na lang sa dalampasigan. Inaantok na ako. Sige, antayin kita doon na. Kinabukasan, pagkatapos mananghalian, agad akong nagtungo sa aming tagpuan. Akala ko hindi na siya darating kasi 3:00 na itong lumitaw. Bungad niya sa akin. Maghiwalay na tayo. Walang ibang patutunguhan tong relasyon na to. Bakit? Ano bang nagawa kong kasalanan sa'yo? Wala. Ayoko na. Hindi kita mahal. Uuwi na ako sa amin. Kung hindi mo ako mahal, bakit mo binigay sa akin ang pagkababae mo? Yun lang naman ang habol mo sa akin, di ba? Hindi totoo yan. Minahal talaga kita, kaya sa akin ka maniwala. Huwag mo nang ipagkaila pa. Alam ko nang tungkol sa'yo. Sasama ako sa'yo para mapatunayan ko. Kung gusto mo, mamanhi ka na kami. Ano? Tumigil ka. Masyado pa tayong bata para dyan. Seryoso ako. Natigilan si Milagring at tumulo ang mga luha nito. Nang medyo kumalma na ito, tsaka lang siya nagsalita ulit. Sige, kung mahal mo talaga ako, papayagan na kitang sumama sa akin. Pero binabalaan kita na sa oras na malaman mo ang katotohanan, sigurado akong di mo naisin na makasama ako. Napakawerdong pakinggan. Kahit di niya masabi ng diretso, alam kong may malalim na kahulugan ang pinupunto niya. Pagkatapos naming mag-usap, umuwi agad ako sa bahay. Nag-impake ng konting damit. Humingi ako ng pera kay mama nun at binuksan ko ang alkansya ko. Nagpaalam ako sa mga magulang ko na sumama kanila Milagring. Para naman makilala ko ang mga magulang niya, dahilan ko sa kanila. Alam ng mga magulang ko kung ano talaga ang tunay na sanhi. Kaya di nila ako pinigilan pa. Taga saan ba sila Gring anak? Tanong sa akin ni tatay. Taga Barangay Pamasalon tay. Ha? Diyos ko. Sandali ha. Nanlaki ang mga mata ni tatay at para bang may gumulat sa kanyang ipis. Ilang minuto akong nag-antay sa kanya kasi lumabas ito. Pagkabalik nito ay may dala-dala itong kakapitas lang na kalamansi at isang pirasong batong itim. Ang tawag daw sa batong iyon ay tawas na tapol o tawas tapol. Ikunento din sa akin ni tatay kung para saan ang mga iyon. Dahil ang baryong pupuntahan ko daw ay pugad iyon ng mga mangtas na aswang. Sa totoo lang, hindi naman ako nakaramdam ng takot noon nung marinig ko ang kwento ni tatay. Basta ang nasa isip ko noon, maging okay na kami ni Milagring. Kinabukasan, sinundo ko na siya at nilisan na namin ang baryo namin papunta sa baryo ng mahal ko. Mahigit 1 oras ang biyahe namin noon. Naglakad pa kami ng kulang 1 oras bago marating ang pamamahay nila. Napakasukal ang lugar na yon. Puro kakahuyan
at talahiban ang nadadaanan namin. Pagkarating namin sa kanila, ay nakabusangot na. Sumasalubong yung mga magulang niya sa amin. Ipinakilala ako ni Milagreng sa kanila, ngunit hindi nagustuhan nila ang pagpunta ko roon. Nagpaliwanag ako kung gaano ko kamahal ang anak nila, kaya ako naparoon. Hindi mo ba alam kung anong ginagawa mo, iho? Mas mabuti pang umuwi ka na sa inyo, ngayon na mismo. Nagsawalang kibo na lamang ako at hinahayaang lumipas ang panahong masarap takasan. Ang kabilin-bilinan nila sa akin noon ay wag daw akong lumabas pagsapit ng takip silim. Sumapit ang hapon. Hinandaan nila ako ng napakabangong sisig nun. Paborito ko din yon, lalo na pagmaskara ng baboy o tainga. Tapos utak ng baboy ang ipanghahalo. Pinauna nila akong pinakain nun para daw makapagpahinga ako. Bale, nag-iisa lang ako sa kusina ng mga oras na yon. Narinig kong kinagagalitan nila si Milagreng at umiiyak ito. Hindi ko masyadong marinig ang sinasabi nila, gawa ng para lang silang nagbubulungan. Nawalan ako ng gana, lalo nung biglang umihip yung hangin papasok sa loob. Kasabay noon, nakalanghap ako ng napakasangsang na amoy. Nakakabaliktad sikmura iyon at para akong masusuka. Napatitig ako sa pagkain noon habang tinatakpan ko ang ilong ko ng aking kamay. Rumehistro sa utak ko ang kalamanse at bili ni tatay na bago ko raw kainin ang ihain sa akin, ay pipigaan ko muna ito ng kalamanse. Dumukot ako ng isa sa bulsa ko at hiniwa ko iyon. Pagkatapos pinigaan ko agad ang sisig. Ilang sandali lang, humiwalay ang kaluluwa ko sa aking katawang lupa nang masaksihan ko kung paano nag-iba ng anyo ang sisig. Naging daliri iyon ng tao at tainga na nabubulok. Yung iba doon ay parang lamang loob na di mawari at may mga uod na lumalabas doon. Nagbubuga ito ng napakatinding amoy. Kahit siguro sikmura ni Boy Tapang ay di kayang tanggapin iyon. Agad ko itong dinampot at itinapon sa labas, kung saan mayroong nagtataasa na damo, pati plato ay naisama ko sa paghagis. Pagbalik ko sa pagkainan ay naroon na ang mga magulang ni Milagreng. Nakaabang sa akin. Kasama siya. Ano to? Ngayon, alam mo na. Huwag kang mag-alala. Walang mangyayari sa'yo. Patawad po. Patawad, tiyo. Wala akong pagsasabihan ito. Pero di pa rin tayo sigurado sa mga kapitbahay namin. Ang ilan kasi sa kanila ay uhaw sa dugo at laman ng tao. Kaya bilin ko sa'yo, huwag na huwag kang lumabas sa oras na makapasok ka na sa kwarto. Sige po, tiyo. Salamat po. Pasyensya ka na kung nilinlang kita sa pagkain. Huwag mo nang iisipin yon. Wala akong balak na yang gawin ka. Sadyang wala lang talaga kaming ipanghahanda na pagkain. Muling wika ng tatay ni Milagreng.
Nung pumatak na ang dilim, pagkapasok ko sa kwarto, ay nakaramdam ako ng kaba. Ilang oras ang lumipas, ay hindi pa rin ako dinadalaw ng antok. Malayong malayo sa tipikal na gabing nakagisnan ko ang pakiramdam ko sa mga oras na yon. Dagdag mo pa yung tahimik na gabing inaawitan ng mga naglalangit-ngitang mga sanga at dahong pumapagaspas ng punong sumasayaw. Dahil sa minsanang pag-ihip ng hanging malakas. Nung lumalim na ang gabi, dito mas lalong tumindi ang tensyon. Iniisip ko kung ano ang magiging kapalaran. Napadasal ako nang wala sa oras. Nangingilid na yung luha ko sa mga mata. Mag-isa lang ako sa kwarto nun at sila Milagreng nasa sala lang nakahiga. Maya-maya pa may kumatok sa bahay. Tumatawag itong papa. Narinig kong bumukas ang pinto. Anak, huwag mo nang pakialaman yung bisita natin kung naamoy mo man sila. Kaya pala amoy tao. Tara na. Pagkatapos nilang mag-usap ay parang yabag ng kabayo ang narinig kong tumatakbo papalayo. Ang sumunod na mga eksena ay lumiwanag ang bawat kabahayan. Sinag ng sulo iyon. Sumilip ako ng bahagya sa pader na gawa sa kapis. Nagsisinyasan lang ang mga ito at pinapatunog yung mga bunganga nila. Yung bang parang ganito. Ang nakita ko naman sa kabilang bahay ay may itunuturo yung isa doon at napatingin ang tatlo niyang kasama sa bahay nila Milagreng kung saan naroon ako. Pakiramdam ko, nakita nila ako. Grabing hilakbot ang naramdaman ko. Kaya napaatras ako. Isa-isang nangamatay ang sulo at ang sumunod na nangyari. Puro pagaspas ng pakpak at angil na ang naririnig ko sa paligid. Uminit bigla yung hita ko at para akong napaso. Pagdukot ko sa bulsa ay yung bato pala na binigay ni tatay. Inilapag ko iyon sa hinihigaan kong banig kasi hindi ko halos mahawakan yon dahil sa sobrang init. Okay ka lang ba dyan? Bawal akong pumasok sa kwarto. Huwag kang lumabas Nag-alalang wika ni Milagreng. Humiga na lang ako sa kabila ng takot na naramdaman ko. Maya-maya pa ay may dumapo sa bubungan at merong umaaligid tapos panay ang singhot nito na tila ba'y may parang inaamoy. Nang may biglang humablot sa paa ko, napakatalas na kuko ang gumuhit sa binti ko. Pumasok bigla si Milagreng sa kwarto at nagsisisigaw ito. Mula sa silong ay may humawak din sa damit ko. Yung isa naman ay sinira nito ang kawayang nagsisilbing sahig. Nung nasira na niya yung sahig, kasya ang katawan ng tao. Akmang papasok yung nilalang ay pinagbabato ito ni Milagreng ng kung ano-anong bagay. Kumakapa-kapa din ako noon at sa kabutihang palad, nadampot ko ang bato na bigay ni tatay. Nung nahawakan ko ito, bigla na lang silang nagpulasan. Niyakap ako ni Milagreng at sobra itong naiiyak. Minuto lang ang lumipas, dumating yung mga magulang niya
At dito ko lang nalaman na may kapatid pa pala siyang lalaki at babaeng mas matanda sa kanya. Hindi naman kasi pala kwento si Milagring sa pamilya niya. At kung naisin ko man na pag-usapan namin, ay iniiba niya ang topic. Kinabukasan, hinatid agad nila ako at pinasakay. Pinilit kong ipaglaban ang pagmamahala namin. Pero yung mga magulang niya mismo ang nagdesisyon. Masakit para sa akin ang mga nangyari. Subalit wala na akong magagawa kundi tanggapin na lamang. Dagdag ko lang po. Kaya pala pinagbawalan si Milagring na pumasok sa silid nung gabing iyon. Dahil baka siya raw ang maaamoy ng mga aswang at siya pa ang makuha. Kakauwi lang kasi nito sa kanila. Baka hindi daw siya makilala. Sa ngayon po ay nandito na ako sa Amerika. At yung bato na ibinigay sa akin ni tatay ay dala-dala ko kahit saan man ako magpunta. Sana matapos na tong pandemya para makauwi na ako sa Capiz. At bago po ako magtapos, mag-iiwan lang po ako ng katanungan. Para po ito sa mga may sinisinta giliw. Naaalala mo pa ba kung kailan kayo unang nag-away dahil sa selos? Ano nga? Naniniwala din po kasi ako na ang pag-aaway ay isa sa mga pundasyon para tumibay ang relasyon nyo. At sa mga walang jowa dyan, magkape na lang ho kayo. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa lahat ng sasagot. At salamat po Boss Casper sa pagbigay ng oras sa kwento ko. Maymay alias Pogi po ng lalawigan ng Capiz. Alright. Hello, Boss Casper. Itago mo na lang ako sa pangalang Siloy. Tubong Barutak, Iloilo po ako. At sa ngayon po ay hindi ko na lang babanggitin kung saang lugar na ako nakatira. Kasi kapag narinig ito ng mga taga sa amin o mga nakakilala sa pamilya namin, ay sigurado akong pamilyar sila sa kwento at makilala nila ako. Hindi ko rin alam na may katulad sa kwento ko, pero palagay ko, namumukod tangi itong sa akin o sa amin. Basta malalaman niyo hanggang sa dulo kung bakit tinatago ko ang pagkakilanlan ko. Taong 1992 po ito nangyari. 14 anyos ako noon. Pangatlo ko sa magkakapatid. Naalala ko dati na ang saya ng kabataan ko. Napakasimple lang, pero gintong alaala kung maituturing. 7 kaming magkakapatid. Lahat kami noon ay may kanya-kanyang obligasyon sa bahay. Katulad ng mga tipikal na gawaing pangbahay. Nakakamiss yung ganon. Kahit ikaw sa buhay, ay masaya pa rin pagbuo yung pamilya nyo at nagkakasama. Ang pamumuhay namin noon na nakamulatan ko ay ang pagsasaka at pagtatanim ng iba't ibang gulay. Hanggang sa naisipan ni Papa noon na magtayo ng panaderya. Dating tendero kasi si Papa noon
sa bakery. At kalaunan, natuto siyang gumawa ng tinapay. Noon yon sa kabinataan niya at nai-apply niya iyon nung nagtayo kami ng sariling panaderya. Noong una, hirap pa kaming makabenta at kokonte pa lang ang bumibili sa kadahilanang hindi pa kilala. Subalit nung naisipan ni Papa na maglako sa bawat baryo sa amin, ay doon nag-umpisa na lumakas ang aming paninda. Yung tipong customer na mismo ang lumalapit sa amin. Pero kahit ganun pa man, ay ipinagpatuloy pa rin ni Papa ang paglalako sa bawat kalapit lang na baryo. Talagang sinulit niya ang pagkakataon sa tulong ng tricycad o di padyak na bisikletang may sidecar na nabili din namin dahil sa tinapay. Nakakarating siya sa mga pinupuntahan niya. Pumatok sa amin ang bigbay na tinapay. Malaki ang hiwa nito na nagkakahalaga lamang ng 10 sentimo ang isa. Hanggang nagkaroon kami ng malaking tindahan nun at dinadayo pa ang aming tinapay. May mga iilan na din kaming ibang paninda, gaya ng mga kapipuro at asukal. Subalit ang kasabay nito ay ang pagkaroon ng mga maanumalyang kaganapan. May mga iilan na sinisiraan kami at kinaiinggitan. Talaga pong may mga taong hindi natutuwa sa pag-angat ng iba. Sa hindi inaasahan, nagkasakit bigla si Mama nun. Nagsimula sa simpleng kati-kati sa balat at unti-unti lumalaki yung tiyan niya hanggang sa lumala ito. At nagpasya kaming isugod siya sa ospital. Ang nakakapagtaka doon ay walang konkretong maipaliwanag ang mga doktor hinggil sa sakit na dumapo kay Mama. Na-confine si Mama noon ng ilang araw kung ano-anong gamot ang ipinapainom sa kanya. Ngunit walang naging magandang resulta. Dumating sa punto na iyak ng iyak si Mama dahil hindi na niya halos makayanan ang sakit. Nahirapan din siyang makahinga gawa ng sa tiyan niyang lumalaki. Nagpa-ultrasound pa noon si Mama. Baka daw buntis ito at naging abnormal. Pero okay naman ang findings niya sa ultrasound. Halos di makatulog ng maayos si Mama noon paggabi. Yung sugat-sugat niya sa balat ay nagtutubig na. Nakalaunan ay nagdudugo ito at naging nana. Nung nakita nila Papa yung nangyari sa tiyan ni Mama, ay nagpasya silang ilipat ito sa malaking ospital. Kasi lobong-lobo na ito at may ugat-ugat na lumalabas. Yung bang kunting panahon na lang ay puputok na ito. Nang mabalitaan ito ng kapatid ni Mama na si Tia Nita, ay nagduda ito sa nangyari kay Mama. Hinala niya ay may nangyaring di pangkaraniwan sa inay. Sa isip niya, naengkanto na paglaruan ng lamang lupa, na barang o nakulam. At marami pang iba na pwedeng ganun ang nangyari. Ipinatawas niya si Mama noon at ang naging resulta ay may nagkulam daw kay Mama.
Kakaibang itim na mahika daw ang ginamit nun. Kasi simpleng aksyon lang daw ang ginawa ng mangkukulam. Ang hiling lang daw ng manggagamot sa mga oras na yon ay kailangan niyang mahawakan sa akto si Mama. Kaya sa lalong madaling panahon ay ipinatawag si Mama ng tiya ko. Mabuti na lamang naabutan pa nila si Papa at hindi pa ito nakapunta sa nasabing malaking ospital kung saan balak nilang i-transfer sa Mama. Medyo malayo kasi iyon at ilang oras ang biyahe bago ka makarating doon. Si Papa ay may paniniwala sa mga ganitong usapin. Kaya naman, nung ibinalita sa kanya ang sinabi ng manggagamot, ay agad siyang naniwala dito. Habang nasa daanan pa lang daw sila tiya nun, papunta sa bahay ng manggagamot, ay nagpapalipad hangin na daw itong gagamot kay Mama. Dahil sa naramdaman niya na alam ng mangkukulam na gagamutin ang inay. Walang tigil daw ang pagpapalipad hangin bilang proteksyon. Kasi sa mga oras na yon ay gumagawa din ng paraan ang mangkukulam para hindi na umabot ng buhay si Mama. Mabuti na lamang ay batikan itong manggagamot kaya hindi nakalusot ang itim na mahikang ipinapalipad ng kalaban. Ilang oras ang lumipas ay sa wakas, nakarating din sila sa bahay ng manggagamot. Bungad sa kanila, "Ay nako, buti na lang naagapan ko. Halika kayo. Pasok, pasok." Agad na hinawakan niya si Mama. Ilang sandali lang, napamura ang manggagamot at umiiling-iling ito. "Medyo malakas siya at magaling magtago. Hayaan niyo. Kaya kong kalabanin ito. Ngayon lang ulit ako nakaengkwentro ng malakas." Muling sambit ng manggagamot. Isang linggong gamutan ang ginawa niya kay Mama at doon lang din niya ito pinapatulog sa pamamahay niya kasama si Papa. Sa loob ng isang linggo na yon, ay tuloy pa rin ang pakikipagkumbati ng manggagamot laban sa mangkukulam. Hanggang sa may natuklasan ang manggagamot, ipinautos niya kay Papa na maghukay daw kami sa gilid ng tindahan namin. Nung ginawa namin iyon, ay nagulantang kami sa aming mga nakita. Iba't ibang klase iyon na semento at bato. May mga iilang kandilang itim pa. Yung semento na yon ay mahalata mo talaga naggaling ito sa sementeryo at may mga kandila pang nakadikit doon. Agad namin itong ibinigay sa manggagamot at dito unti-unti kaming nalinawan. "Alam nyo, ilang buwan na yang nakalibing at ang gumawa niyan ay may galit sa inyo o inggit. Nais ng mangkukulam na malasin kayo, subalit medyo hindi ito ang naging resulta. Kaya ang ginawa niyang pangalawang hakbang ay inalay niya ang isa sa mga kaluluwa ng miyembro sa inyong pamilya. At ang tinamaan nun, yung asawa mo, dahil mahina ang kanyang dungan." Naiyak si Papa sa salaysay ng manggagamot. Hanggang sa nagtanong ito, "Sino ba sa tingin mo ang may galit o inggit sa inyo na kapitbahay mo?" Sumagot si Papa nang, "Alam ko na, si Aling." "Oops,
Bawal mong banggitin. Delikado. Tigil sa kanya ng manggagamot. Ang nasa isip ni Papa noon sa mga oras na yon ay si Aling Uding. Siya lang naman ang nakaaway ni Papa noon. At simula din noon, nung nagtalo sila, ay hindi na sila nag-imikan. Nagtitinda kasi noon ng isda si Aling Uding at minsang bumili si Papa sa kanya nung nadaanan niya ito sa kalsada. Subalit nung nakarating si Papa sa amin, ay nabulok ang mga isda niya at inuod ito sa di malamang dahilan. Kaya simula nung mangyari iyon, ay hindi na kami bumibili sa kanila kahit anong paninda pa nila. Hanggang sa may kumalat na tsismis sa aming baryo tungkol sa pamilya ni Aling Uding na nagtitinda daw sila ng mga sira o mga bulok na pagkain. At ang unang pinaghihinalaan nila na yung pamilya daw namin ang nagpakalat nito. Yun po ang pinakaugat ng alitan sa pamilya ko at pamilya nila. Balik tayo sa eksena. Nung may pinagdududahan na kami kung sino ang may pakana kay Mama, nagpayo sa amin ang manggagamot na sa darating daw na Biyernes ng gabi, magmasid kami sa bahay nila Aling Uding at obserbahan daw namin kung ano ang gagawin nila. Kasi sigurado daw ang manggagamot na aatake ito. Pag-araw daw kasi ng Biyernes ay kalakasan nila, kaya ito rin ang pagkakataon nila para umatake. Naninigurado lang din ang manggagamot dahil hindi niya makita sa mukha ang mangkukulam kung huhulihin niya ito. Talagang malakas daw ito at magaling magtago. Dumating ang gabi ng Biyernes. Nag-aantay kami. Natatabo na ang dilim sa kapaligiran. Nang tuluyan ng nilamon ang liwanag ng kadiliman, maingat na kaming nagtungo sa bahay nila Aling Uding. Nang marating na namin ang nasabing bahay, medyo malapit lang ang agwat namin sa kubo. Tinanaw-tanaw ito ng kuya ko at ako naman at si Papa ay nagmasid lang sa kapaligiran. Ang kubo na iyon ay may silong. Dumapa kami doon at sumilip. Ilang minuto ang nakalipas. Nagulat kami sa aming natuklasan. Nanlaki ang aming mga mata dahil ang Ale at yung asawa niya, hubot-hubad ito. May kung anong pinapahid nitong langis sa kanilang mga katawan at naglalabas ito ng napakasamang amoy. Tinakpan ang mga bibig namin ni kuya ko ng kamay ni Papa upang hindi kami makalikha ng ingay. At sa dalawang mag-asawa naman, bahagyang nanigas ang kanilang katawan at maya-maya pa, umiiri ang mga ito. Yung bang parang sinasapian sila ng demonyo. Sa sobrang hilakbot ng naramdaman ko, ay napako sa lupa ang mga kamay at paa ko. Dito na, hinila kami ni Papa ng dahan-dahan papalayo. At nung medyo nakadistansya na kami sa kubo, ay pinatakbo kami ni Papa papauwi sa amin. Tama pala ang usap-usapan. Mga aswang sila. Dalian ninyo mupuli sa aton. Kay si ate nyo lang ang dito.
Mudiretso na ako sang tambalan. Ihambal ko sa iya ha. Kung unsa atong nabatyagan. Iyon ang wika ni Papa. At mabilis kaming tumakbo, papauwi sa bahay namin. Kasi nag-aalala din kami kay ate. Ang sumunod na nangyari ay base po ito sa salaysay ng papa ko. Ayon kay Papa, nung pagkarating niya sa bahay ng manggagamot, ay agad niyang ikunento lahat ang mga nakita namin. May inaabot sa kanya ang manggagamot na bote at may laman yon na parang abo. Ipinahagis ito sa kanya sa bahay ng aswang. Bilisan mo, Simeon. Susunod ako sa iyo. Ihagis mo agad sa bahay nila pagkarating mo. Wika ng manggagamot. Mabilis na tumakbo si Papa pabalik sa kubo ng mga aswang. Lingid pala sa kaalaman ni Papa. Natunugan ito ng mga kapitbahay ng manggagamot. At ilan sa mga kalalakihan nito ay sumunod sa kanya, kasama si Manong. At yung iba naman, lalo na sa kababaihan, ay binantayan si Mama. Pagkarating ni Papa sa kubo, ay agad niyang binuksan ang bote at inihagis niya palibot sa bahay ang laman nun. Nang may biglang sumugod sa kanya at pinagkakalmot siya. Nakikipagbuno si Papa nun nang walang pag-alinlangan. Di nagtagal ay dumating ang mga taong bayan kasama ang manggagamot. May mga dala itong sulo. Agad na sinunog nila ang kubo at umalingaw-ngaw ang iyakan ng mga bata sa loob ng kubo. Nadatnan din ng mga taong bayan si Aling Udeng na umiiyak ito sa labas habang unti-unting naging normal na tao ito. Yung sumugod naman kay Papa ay nawala na lang ito bigla. Heto na po ang dahilan kung bakit tinatago ko ang pagkakilanlan ko. Pinaslang ng mga taong bayan ang ale at isinama ito sa mga batang nag-iyakan sa lumiliyab na kubo. Si Papa noon ay nagkaroon ng mga sugat o galos na hindi naman ganon karami o kalala. Iyon po ang nangyari sa pamilyang iyon. 2 araw ang lumipas, natagpuan ang bangkay ng asawa ng ale sa talahiban at sinunog din nila ito. Natapos lang na ganon-ganon yung buhay nila at kahit papano ay guilty si Papa sa nangyari. Kaya sa lalong madaling panahon ay nilisan namin ang Iloilo at namuhay ng mapayapa sa ibang lugar. Ang balita naman kay Mama noon ay tuluyan na siyang gumaling at makaraan ang ilang taon, naging normal ang pamumuhay namin. Dagdag lang po ng konting impormasyon. Ito ay ayon sa mga balitang hindi pang telebisyon o pang radyo. Nabalitaan namin ito sa mga reporter na walang lisensya. Ayon sa kanila, si Aling Udeng daw ay may lahing aswang at yung napangasawa niya ay galing ito sa angkan ng mga mangkukulam. Pero iyon po ay kwentong Doraemon laang. Kayo na pong bahalang humusga kung di ko manaarok ang katotohanan. Kasi merong naniniwala at meron din namang nanghihinala. Hanggang dito na lang po. Salamat sa pagbigay ng oras sa kwento ko. Siloy po ng taga Pilipinas. Malamang.
Ang kwentong inyong matutunghayan ngayon ay ibinahagi lang din ng lola ko sa akin. Sa father side ko po. Hindi niya po ito personal na karanasan, kundi karanasan ito ng kapitbahay nila noon na itago na lang natin sa pangalang Bigod. Nangyari po ito, dalagita pa lang si Lola, taong 1960s. Naganap ang tagpong ito mismo sa kanilang lugar sa Binleu, Ubay, Bohol. Isa si Lola no na nakarinig ng kwentong ito at si Bigod mismo ang nagdetalye sa kanila ng harap-harapan. Naging usap-usapan din ang nangyari sa kanya noon sa kanilang barangay. Kumbaga, naging popular. Sa kapanahon na naman natin, ang tawag dito, nagtrending. Sosyal pang hinayupak. Ayon kay Lola ko, sa panahong ito, hirap sila sa transportasyon. Kaya kung pupunta sa bayan ang mga tao para mamili ng pangunahing pangangailangan, ay sasakay pa sila ng balsa na hila-hila ng kalabaw o di kaya sasakay sa kabayo. At kung wala ka ng ganon sa mga nabanggit, ang magiging choice mo ay maglakad ka na lang. Hindi po biro ang maglakad sa ganoong kalayo dahil ako mismo nakailang ulit na akong nakarating sa lugar ng lola ko. Pero di ko naman naranasan na maglakad doon mula sa bayan papunta sa lugar nila. Bukid na kasi ang lugar na yon kung maituturing. Sa lugar nila lola, kung pupunta ang mga tao sa bayan, bale lingguhan. Mula sa kanila at pauwi, dadaan ka sa gilid ng malaking bundok na walang pamamahay na nakatayo roon sa mga panahong iyon. Ang nasabing bundok naman ay may madadaanan ka doong maliit na sapang mabato. Napapabalita sa kanila noon sa lugar nila na ang sapa na iyon ay may nambabagat kapag mapadaan ka doon sa 10 oras ng gabi. Ayon naman kay Bigod, nung marinig niya ang ganitong usapan, ay binaliwala lang niya ito. Sanay naman daw siyang gabihin sa bundok na iyon at hanggang paramdam lang naman daw yung mga nararanasan niya, kaya masyado siyang nakakampante. Nasa edad 40 na din siya noon at sa edad niyang iyon, wala pa daw nagtangka sa kanya na mangharang sa dinadaanan niya tuwing gabi. Hanggang sa isang araw, bumaba siya ng bayan ng mag-isa. Naglakad lang siya noon na palagi niyang nakasanayan. Pagkarating niya sa bayan, namili agad siya ng mga kakailanganin nila. Pagkatapos nun, saktong-sakto naman, nagkita-kita sila ng mga kaibigan niya na nasa bayan naman lagi. Siguro ang iba nito ay nagtatrabaho doon. At nauwi sa inuman ang pagkikita nilang iyon. Kagaya ng mga tipikal na tatay, pag naumpisahan ang tagay, ay imposible talagang hindi mapasarap ang inuman. Natapos ang inuman nila, magmamadaling araw na at 10 oras ng gabi iyon. Ngunit nagpasya pa rin si Bigod na uuwi at hindi ito nagpapigil. Sa panahong ito daw ay bilog ang buwan, kaya di siya nahirapan na binaybay ang daan pa uwi. Hindi naman daw siya nalasing noon,
Yung bang saktong tama lang, kaya iyakang-yaka. Nung banda 3:00 na ng madaling araw, nasa gilid na siya ng malaking bundok naglalakad. Yung tama naman niya sa alak ay nawala na dahil sa pawis na nailabas niya. Nang biglang umihip ang napakalamig na hangin kung saan natatanaw niya ang sapang mabato. Napahinto siya saglit noon at nakaamoy daw siya ng napakabangong bulaklak. Sobrang lamig daw ng panahon noon. Subalit ang pinagtataka niya, sobrang pinapawisan din siya. Hanggang nakaramdam siya ng hilakbot sa katawan at hindi maintindihan ang sarili. Nung malapit na siya sa nasabing sapa, natanawan niya na may parang aninong biglang nagtago sa malaking bato. Ang buwan daw noon ay sobrang laki at ang liwanag pa nito. Kaya hindi siya nagkakamali sa nakita niya. "May tao ba dyan?" sambit ni Bigod. Ang nasa isip niya nung mga sandaling iyon, baka engkanto lang. Kaya nagtabi-tabi siya at humingi ng pahintulot. Nadadaan siya sa sapa. Nung paahon na daw siya sa sapa, ay may bigla na lang sumakay sa kanyang likuran. Natumba siya at natapon yung bitbit niyang pinamili. Ayon kay Bigod, sobrang baho daw nito at nahirapan siyang makahinga dahil sa bantot na parang 5 beses na pinagpatong. Malinaw na sa kanyang isipan na ito'y isang aswang. Tuwing haharap daw siya sa nilalang na ito, ay umiikot-ikot ito. Yung bang parang ayaw ng aswang na magharapan sila. Maliit lang naman daw ito na tao sa tansya ni Bigod. Kaya lang, sobrang liksi nito. Halos di na niya masundan ng tingin yung bawat galaw nito. Maya-maya pa, ay bigla na naman siyang tinalunan nito sa likuran. Pilit daw siya nitong pinagkakalmot. Tuwing mahawakan naman niya ang mga braso nito para ihampas niya sana, ay ang mga paa naman nito ay mahigpit na nakakapit sa katawan niya, kaya hindi niya magawa-gawa. Hanggang sa nawala ng lakas si Bigod at hirap nang makahinga dahil sa sobrang pagod. Dito ay natumba na lang siya at halos magmakaawa na siya nun sa nilalang. Tinanggap na niya ang kamatayan sa mga oras na yon kasi nawala na siya ng pag-asa. Napaluha na lang siya at iniisip ang pamilya habang nakadagan sa kanya ang nilalang at ang hingal daw nito ay parang butong pinagdudurog. Ganun daw kagaralgal. Hinawakan daw siya nito sa liig at bigla na lang siyang sinakal nito. Sumigaw ng tulong noon si Bigod ng ubod lakas. Pakiramdam niya ay huling boses na niya iyon. Ang ginawa naman noon ng aswang ay tinakpan ng kamay niya yung bunganga ni Bigod. At sa hindi inaasahan, ito pa pala ang dahilan kung bakit nakaligtas siya sa bingit ng kamatayan. Dahil nung tinakpan iyon ng aswang, ang bunganga niya ay agad niya itong kinagat. At saktong-sakto naman na yung daliri ng aswang ay nakagat niya. Grabing hiyaw daw ng nilalang na iyon, lalo na pag ididiin niya ang pagkagat.
hanggang sa naging normal na tao yung itsura nito. Umiiyak daw ito ng sobra at mararamdaman mo daw kung gaano ito nasaktan. Humingi ito ng tawad kay Bigod ng paulit-ulit at nangangako itong hindi na uulit. Ang ginawa naman ni Bigod, umahon sila sa sapa habang kagat-kagat niya pa rin ang daliri nito. Nung ando na sila sa patag, dito na niya nakilala yung aswang. Ito pala ay si Nara at bantog ito sa kanilang baryo sa barangay Sagasa, Ubay, Bohol. Sa nasabing baryo, usap-usapan din sa kanila nun na may lugar doon sa tabing ilog na malaki. Lahat ng nakatira daw doon ay may lahing aswang at itong si Nara ay taga roon. Kilalang kilala daw ito na bantog kahit saan at di na yun lingid sa kaalaman ni Bigod. Alam din niya na may kinakanana ito noon pa man at hindi inakala ni Bigod na mapadpad yung bantog na yon sa lugar nila at siya pa mismo ang nakana. Gustong gusto na daw ni Bigod na suntukin ng ubod lakas yung babae. Kaya lang, yung awa sa kanyang puso ay nangingibabaw. Kaya sinigawan niya lang ito at minura. "Limbarok ka, Nara. Gusto mo pa akong patayin?" Kakatapos lang daw magsalita ni Bigod doon, ay siya namang pagkaripas ng takbo ni Nara. Sumuot lang daw ito sa talahiban, tsaka biglang nawala yung presensya nito. Kinabukasan daw ay kumalat yung balita tungkol sa nangyari kay Bigod. Ayon pa sa ibang malalayong kapitbahay nila, narinig daw nilang may sumigaw ng tulong. Kaya lang, binaliwala lang nila ito. Gawa ng natakot din sila. Baka daw kasi mga rebelde ang mga ito. Nung dalaga pa daw kasi si Lola, maraming mga rebeldeng napapadaan sa lugar nila. Kaya kahit mababait daw ang mga iyon, ay di nila maiwasang matakot dahil sa mga baril na dala-dala nila. Balik tayo sa kwento. Nung natapos nila ang bali-balita o mga tsismis tungkol kay Bigod, may nakaisip daw na puntahan yung ilog ng barangay ng Sagasa kung saan maraming nakatirang aswang roon. Madami din namang sumang-ayon kahit si Bigod na may mga sugat-sugat pa sa mukha at katawan ay hindi ito nagpaawat na pumunta doon. Ang pakay nila nun ay bulabugin ang lugar na iyon at nagdala pa sila ng dinamita. Subalit pagkarating nila sa lugar, lahat ng kabahayan ay walang tao kahit isa. Kahit anong halubhob nila ay wala silang nasumpungan. Kaya ang ginawa na lang nila ay pinaghahagisan nila ito ng dinamita hanggang sa tinupok na ng apoy ang buong kabahayan. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Sana ay magkajowa na kayo. Sana ay magustuhan ninyo. Salamat po. Casper ng North Korea. Mapagpalang gabi, Boss Casper. Itago mo na lang ako sa pangalang Tonyo. Tobong Northern Samar po ako. At kasalukuyang naninirahan pa rin ako sa lugar namin. Ang ibabahagi ko sa iyong kwento ay personal na karanasan ko. Taong 2000 po ito nangyari at naganap ang tagpong ito
dito mismo sa lugar namin. Nasa edad 18 pa lang ako noon. Itong mga panahon na to ay sumasama ako sa tiyo ko sa bakod niya doon sa bundok para gumawa ng uling. Sobrang hirap din kasi ng buhay namin noon, kaya walang ibang pagpipilian kundi mamuhay ng may pagtsatsaga para makaraos. Sa ilang beses naming kapaakyat panaog sa bundok na iyon, ay minsan napapalakad kami ng takip silim. At dito, di maiiwasang may magpaparamdam sa'yo na mga kikik o tinig ng kuto-kuto. Usap-usapan sa amin noon yung tungkol sa mga aswang at manlalason. At talaga namang maraming nagpapatunay sa mga ganiring kwentong kababalaghan. Kaya palaging paalala sa amin ng mga magulang namin ay mag-ingat kami palagi. At kung maaari, ay huwag daw kaming kumain ng mga pagkaing inaalok sa amin, lalo na pag hindi kilala ang isang tao. Hindi nawawala sa isip ko ang mga ganong paalala nila. Kaya kahit saan ako makakarating, ay nag-oobserba muna ako sa mga tao na nakapalibot lang sa paligid. Subalit ako po ay aminadong hindi marunong kumilatis sa mga aswang na nag-anyong tao. Ang kaalaman ko lang kasi sa kanila ay narinig ko lang din sa mga magulang namin at ilang kakilala namin. Hanggang sa hindi ko inaasahan na kung sino pa yung iniiwasan ko sa mundong ito ay siya pa mismo ang napalapit sa akin sa maiksing panahon. May nakilala ako noon na isang dalaga na itago na lang natin sa pangalang Onsing. Siya po ay naging katiwala ng aming suki sa uling at palay. Wala naman talaga akong balak na pansinin siya. Ngunit dahil sa panunukso ng mga malapit na tao sa amin, ay nadala kami. Nakakahiyaman nung una kaming nag-usap ng masinsinan, ay naging okay naman ito kalaunan. Kahit minsan lang kaming magkita noon, ay nagkapalagayan pa din ang aming loob sa isa't isa. Sa tuwing magkikita kami, ay palagi ko siyang inaabutan ng liham na pagmamahal na galing mismo sa akin. Hanggang sa naging kami, na ikinasaya ko naman. Pangalawang kasintahan ko si Onsing. Nakita ko naman at naramdaman sa kanya ang pagmamahal. Nung umabot na sa 2 buwan ang aming relasyon, ay pinakilala ko siya sa mga magulang namin. Hindi siya kumain nung inalok na namin siya. Si mama pa naman nun ang nagluto, kaya nadismaya din si mama. Ipinagpalagay ko na lang nun na baka nahihiya lang siya. Subalit ilang beses ko na siyang dinala sa amin at yun pa rin ang nakaugalian niya. Ang bukod tangi lang kinakain nito, mga prutas at pagkain ng mga simpleng tao, gaya ng kamote at nilagang saging. Nung 5 buwan na mahigit ang aming relasyon, bigla na lang siyang umalis sa trabahuan niya. Katwiran niya, wala daw katulong yung nanay niya sa bahay nila. Nalungkot ako noon kasi hindi ko na siya makikita pag nag-deliver kami.
Ayaw ko sanang umalis siya doon. Wika ko sa kanya ng ganon. Subalit hindi pa rin siya nagpaawat. Medyo malayo kasi sa kanila kung galing sa amin. Pang-7 barangay pa ang kanila. 2 oras ang lakaran papunta roon. Sanay kasi ako maglakad at nanghihinayang din ako kung magbayad pa ako ng habal-habal. Nung araw na aalis na siya sa suki namin, hinatid ko siya noon. At unang beses akong nakarating sa kanila. Medyo masukal pa yung dinadaanan namin papasok sa kanila. Hindi mo talaga maiiwasang kabahan nun dahil walang halos dumadaan ng mga tao sa daanan na iyon. Sa kabinataan ko kasi, talamak yung rebelde sa aming lugar. Sa ilang minuto pang paglalakad, sa wakas, nakarating din kami. Agad niya akong pinakilala sa mama niya. Wala pa yung tatay niya that time kasi nasa bukid pa ito. Nung sumapit na ang tanghali, naghain yung nanay niya ng pagkain. Yung ulam, sardinas na may udong. Pangmahirap na ulam, pero espesyal na ito sa amin. Ilang saglit lang, dumating yung tatay niya at muli akong pinakilala ni Onsing nito. Kinakabahan man ako ng bahagya noon, ay napalitan naman ito ng pagkatuwa. Kasi ang inaasahan ko sa mga magulang niya, istrikto ang mga ito o baka magalit sa akin. Pero hindi pala. Sa halip, sila pa yung parang naiilang sa akin. Ang tanging bilin lang sa akin ni Onsing noon ay huwag na huwag akong pumasok sa loob ng bahay nila. Nalabis ko namang ipinagtataka. Lumipas pa ang mga panahon. Kung dumadalaw ako sa kanya noon, 1 o 2 beses sa isang buwan. Pero hindi pa rin niya ako pinapapasok sa kanila. At kung kakain man kami, palaging nasa labas kung saan naroon ang lantay. Unti-unti ko na ring napansin sa kasintahan ko na parang nagbabago ang ugali nito. Hindi na siya maarte sa katawan. Pag nag-uusap kami, parang wala nang lambing na nangyayari. Oh, sa mga may jowa dyan, di ba? Mararamdaman nyo naman kung nanlalamig na yung mga partner nyo. Ganon yung feeling ko sa kanya nun. Hays nako. Akala mo naman may jowa yung nakikinig. Dahil doon, nagdududa tuloy ako sa kanya na baka may ibang lalaki siya. At nauwi sa away nung sinabi ko sa kanya ang hinala ko. Magdadapit hapon na lamang nun ay hindi pa rin kami nagbate. Kahit anong suyo ko sa kanya at paghingi ko ng tawad, ay nagmamatigas pa rin ito. Umuwi na lang ako sa amin kahit medyo napiga ang puso ko ng kaunti. Di ako makatulog nung gabing iyon dahil sa pighating pumupunit sa aking damdamin. 8 buwan na kasi ang aming relasyon, kaya mahirap din kung di ka gagawa ng paraan para magkaayos kayo. Siyempre, nakakapanghinayang din naman kung mauwi sa wala ang lahat. Kaya ang namuong plano ko noon ay pupunta ako sa kanila kinabukasan. Sumapit na ang umaga. Gumagayak na ako para maaga akong makarating sa kanila. Grabe yung effort na ginawa ko. Iniwan ko ang gawaing bukid
para lamang sa kanya. Wala eh. Ganon talaga. Pag mahal mo ang isang tao, kainin mo, lambingin mo. Mabilis akong naglakad papunta kila Onseng. Halos takbo na ang ginawa ko. Hindi ako na mahinga sa pagtahak ng daan. Talagang gustong-gusto ko nang magkausap kami. Nakarating ako sa kanila. Siguro 9:00 na noon ng umaga. Tahimik yung paligid at walang nadatna na tao. Sinipat-sipat ko yung kubo nila noon at umikot na rin ako sa bandang likuran. Ngunit wala talagang tao. Dito na ako nagpasyang tawagin na si Onseng. Pati pangalan ng nanay niya, nabanggit ko na rin. Pero kahit anong tawag na gawin ko, ay wala pa rin. Kaya nagpasya na lang ako na umupo muna sa lantay at mag-antay na may darating. Ilang sandali lang ang lumipas. Parang may narinig akong takam o takla. Yung bang ganito. Palakas ng palakas iyon. At pinapakinggan kong mabuti kung saan nanggagaling ang tunog. Ilang segundo lang, napagtanto ko rin na nagmula ito sa loob ng bahay. Kaya ang ginawa ko, sumilip ako sa bahay, pero wala namang tao. Iniisip ko rin noon na pinagtataguan lang ako ni Onseng sa loob, kaya hindi na ako nakatiis. Pumasok ako sa bahay. Madali lang naman buksan yung pinto nila. Tuloy pa rin yung naririnig kong takla. As in walang tigil ito. At nung natumbok ko ito, na nasa loob lang pala ng aparador, agad ko itong binuksan. Pagbukas ko, nagulat ako sa aking nakita. Kasi pagi iyon na buhay. 3 pagi siya na panay bukas ang bunganga. Tapos nalanghap ko yung napakasangsang na amoy. Nilibot ko yung paningin ko sa loob ng bahay at nagulantang ako sa aking mga nakita. Iba't ibang klase ng banga ang nandoon, malalaki at maliliit. Meron pang mga buti na may lamang ugat-ugat. Yung lamesa nila, may mga kagamitan doon na parang mga lata na naglalaman ng iba't ibang di matukoy kung ano yon. Yung iba pa doon, nilalangaw na at inuuod. Patagal ng patagal, patindi ng patindi yung amoy. Ang lalong nagpakaba sa akin noon, yung nakita ko yung abuhan nila. 3 iyon. Di ko akalain na sa liit ng bahay nila, 3 pala yung abuhang nandoon. At iba-iba ang nakikita kong nagkalat na naroon. Balahibo ng manok, tain ng kambing, buto at bungo ng mga hayop. May nakita pa ako sa isang kawa noon na may tubig na kulay tsokolate. Sa isip-isip ko ng mga oras na yon, mga aswang ba sila? Napalundag ako papalabas at hindi ko kinaya yung mga nakikita ko. Pagkalabas ng bahay, kumaripas ako ng takbo nun, pabalik sa kalsada. Nung may napadaan na habal-habal, nagpahatid ako sa amin. Ikinento ko agad iyon sa barkada kong si Ancho. Saktong-sakto din. May pagkamayabang ito. Ayon sa kanya, matagal na daw niyang gustong makakita ng aswang. Kaya ang ginawa namin noon,
Nanghiram kami ng motor ng tiyuhin niya para balikan namin yung bahay nila Unsing. Nung nakahiram na kami, pagkatapos namin kumain ng tanghalian, agad na kaming nagtungo sa pamamahay ng mahal ko. Dumating kami noon, 1:00 pasado. Sa puntong ito, may nakasilid na bawang at asin sa bulsa ko. Tao po, sambit ko sa bahay. Maya-maya pa, dumating si Unsing noon at basang-basa ito. Hindi naman siya parang naliligo kasi yung buhok niya hindi nabasa ng buo. Si Ancho noon ay nakadistansya siya sa bahay ng ilang dipa. Bali nasa motor lang siya nakaupo. Mahal, mag-usap naman tayo. Bulong ko kay Unsing. Mamaya na, naglalaba pa ako. Sagot naman niya sa akin. Pagkatapos nun, pumasok siya sa loob. Paglabas nito, nakabihis na siya. Muli, agad siyang umalis at sinundan ko ito. Pagkarating namin sa ilog na mabato kung saan sila naglalaba. Hakutin mo na lang yung nilalaban ko. May pupuntahan lang ako. Wika niya. Bakit? Saan ka pupunta? Tanong ko dito. Sa birthdayhan lang. Sagot naman niya sa akin. Sasama ako sa iyo. Wika ko sa kanya. Bawal. Basta antayin mo na lang ako sa bahay. Saglit lang ako. Sa pagkasambit niya, bahagya niya akong dinilata ng mata at tumaas yung boses niya. Kaya sumang-ayon na lang ako sa kagustuhan niya. Halos 2 oras na kaming nag-aantay ni Ancho noon. Subalit wala pa ring Unsing na bumalik. Kaya muli akong nagpunta sa ilog. Pagkarating ko doon, nakita ko si Unsing. Napapatawid na ito ng ilog. Nagtago ako sa talahiban at pinagmasdan ko siya. Nakikita ko sa mga labi niya na may pula-pula ito. Palagay ko, sariwang dugo. Napahinto ito sa tubig at naghilamos. Ako naman, mabilis na bumalik sa kinaroroonan ng kaibigan kong si Ancho. At pinag-uusapan namin ang gagawin mamaya. Nung dumating na si Unsing, nananatili kaming kalmado nun. Yung bang parang wala kaming natuklasan. Ngunit di ko pa rin maiwasan na dapuan ng kaba. Gayon din ang kaibigan kong si Ancho. Niyaya ko kaagad ang kasintahan ko na pupunta kami ng cruising para bumili ng alak. At sa kabutihang palad naman, pumayag ito. Naglalakad kami ng ilang minuto, papalabas sa malaking kalsada. Gawa ng di kaya ni Ancho magmaniho ng 2 ang sakay dahil sa mahirap yung daanan. Pagkarating sa malaking kalsada, sumakay na kami. Lumagpas kami ng crossing kung saan hindi mataong parte. At sinadya talaga namin yon. Pagkababa namin, bungad ko sa kanya. Unsing, umamin ka. May lahi kayong aswang, no? Hindi mo alam ang pinagsasabi mo, Tonyo. Wala kang ebidensya. Sagot naman niya sa akin. At nanlilisik ang mga mata nito. Sa mga oras na yon, ay nag-aagaw na ang liwanag at dilim sa kapaligiran
Kaya yung kaba ko ay halos kumalat na sa buong kahibuturan ko. Nagkwento ako sa kanya tungkol sa mga nakita ko sa loob ng bahay nila at nabanggit ko rin yung 3 pagi na buhay. Kasabay nito ay ako na mismo ang nakikipaghiwalay sa kanya. Nag-aalboroto siya sa galit at walang pakundangan akong sinasampal nito. Sa katagalan ng pagsampal niya sa akin, ay bigla akong napaaray dahil parang may patalim na gumuguhit sa braso ko. Pagtingin ko sa itsura ni Unsing, ibang-iba na ito. Anyong aso na siya na long hair. At hindi ko na mapigil yung bawat atake niya. Kung susumahin, pambihirang lakas yung pinamalas niya. Akmang kakagati na ako nito, lumapit si Ancho sa amin at ako naman, dinukot ko yung asin at bawang ko sa bulsa. Sabay salpak sa bunganga ni Unsing. Napadapa kami noon ni Ancho, gawa ng bigla kami nitong tinulak. Tumakbo papalayo ang babae at nagsisisigaw ito. Nawala na lang ito bigla sa aming paningin. Pero yung amoy niya ay para pa rin itong kumapit sa mga ilong namin. Mabilis na pinaandar namin ang motor at umalis na sa kinaroroonan. Kinabukasan nun ay inasar-asar ko pa si Ancho kasi alam kong natakot din siya sa sitwasyon namin nun. Ilang gabi akong pinaparamdaman nun kung saan man ako matulog. Pero sa tuwing binabanggit ko naman ang pangalang Unsing ay nawawala ito agad. Nakalaunan din ay hindi na ako binabalik-balikan ito. Simula nung nangyari sa akin ang ganong insidente, nasanay na din akong magtabi ng bawang at asin pag natutulog na ako. Sa ngayon po ay may sarili na akong pamilya. At ibahagi ko na lang sa iyo ulit, sir, yung karanasan ko pa sa mga aswang at wakwak. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa pagbigay ng oras sa kwento ko. Tonyo po, ng Northern Samar. Mapagpalang araw, Boss Casper. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Itago niyo na lang ako sa pangalang Annabel. Kasalukuyang nakatira dito sa San Pascual, Ubay, Bohol. Ang totoo po niyan ay taga-isla po ako, nasakop lang din ng Bohol. Napunta lang ako rito kasi taga rito ang napangasawa ko at dito na din kami nag-decide na manirahan para matutukan ng asawa ko ang palaya na ibinahagi ng kanyang mga magulang. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo, boss, ay nangyari po ito sa isla na kung saan doon talaga ako lumaki. Taong 1982 po ito nangyari, nung pinagbuntis pa lamang ako ni nanay. Hehe, napaghalataan tuloy ang edad ko. Itong mga panahon na to ay bagong gawa lang ang kubo namin at kakalipat lang din nila nanay nun. Explain ko lang po ng konti. Noong hindi pa buntis si nanay ay nakatira lang sila kila lolo at lola ko sa side ni papa. Doon pa rin sa islang iyon, kaya lang sa sentro sila, kung saan may ilan ng kabahayan ang nakatayaw doon
Subalit nung parang naging magulo na daw ang sitwasyon nila sa pamilyang iyon, ay dito na nag-decide si Papa na magpatayo ng kubo para makabukod sila. Nalipat sila sa bandang duluhan ng isla at doon sa kinatitirikan ng kubo namin ay wala daw silang kapitbahay noon. Ang unang bahay daw na mas malapit doon ay kukonsumo ka pa ng 5 minuto bago mo marating ang bahay na iyon. Ganun kalayo yung tinuturing nilang kapitbahay namin dati. Ang hanap buhay naman ni tatay noon ay pangingisda. At hanggang ngayon naman, nangingisda pa rin si tatay, pero libangan na lang niya. Ito po ang mga tipikal na kinabubuhay ng mga islahanon, lalong-lalo na sa amin, o lalong-lalo na dati, o sa kabataan ko. Ayon kay mama noon, natutuwa naman daw siya sa paligid kung saan kami nakatira. Kaya ang ginawa niya ay nagtanim siya ng mga halaman at kung ano-ano pa. Matyaga daw si mama noon na pabalik-balik sa sentro para manghingi ng kung ano-anong halaman at bulaklak. Ang nais pa ni Papa noon ay mag-alaga sila ng aso. Ngunit ayaw daw ni mama ng aso. Okay na daw sa kanya ang pusa. Kaya naman ang ginawa ni Papa, yung isang pusa daw nila Lola ay kinuha niya. Nung una daw ay ayaw pa ni Lolang pumayag dahil mabait daw ang pusa na yon at nanghihinayang siya. Pero pinilit pa rin siya ni Papa noon hanggang sa napapayag na ito. Katwiran pa ni Papa, sayang daw yung mga tinik na tinatapon lang nila. Nung nasa bahay na namin ang pusa ay palagi na itong tumatabi kay mama sa tuwing natutulog siya o humihiga-higa lang. Nasanay na din kasi ang pusang iyon na tumatabi sa mga tao, lalo na kapag gabi. Pero palagi daw itong pinapaalis ni Papa pagtatabi siya kay mama kasi nakakahika daw ang balahibo nito. Unang pagbubuntis kasi iyon ni mama, kaya concerned siya sa kalusugan ni mama. By the way, panganay po pala ako. 8 kaming magkakapatid, 5 babae at 3 lalaki. Ayun na nga, kahit anong bugaw daw ni Papa nito ay bumabalik pa rin yung pusa sa ulunan ni mama. Magugulat na lang daw sila paggising nila sa umaga. Andun na yung pusa sa ulunan ni mama. Di naman daw magawang saktan yun ni Papa kasi nagagalit si mama. Hanggang sa ilang mga gabing may bumibisita sa kanila mama. Ito ay di kaaya-ayang mga panauhin. Halos gabi-gabi iyon, nagpaparamdam sa kanila. Yung tipong pag nahiga na sila at tahimik na ang paligid, bigla na lang may dadapo sa bubungan at maya-maya lang parang kinukutkot nito ang nipa. Yung pusa naman nun ay patalon-talon ito kahit saang banda. Parang nanghuhuli ito ng daga o anuman. At kapag nakaramdam daw si mama nun ng kilabot, tsaka niya gigisingin si Papa. Kakalabitin niya ito ng madiin na paulit-ulit hanggang sa magising ito. At kapag nagising na daw si Papa at nagsasalita, lilipad na lang daw ito bigla, papalayo.
May mga gabi pang araw na dalawa ang dumadalaw sa bahay at malinaw sa kanilang mga isipan na ito'y mga aswang. Hanggang sa isang araw, sa di inaasahan, 6 na buwan na ako sa sinapupunan ni Mama nun. Umaga pa lang daw ay umalis na si Papa para mangisda sa laot. Bandang 10:00 daw ng umaga ay wala nang magawa si Mama. Kaya umupo na lang muna siya sa upuan na gawa sa kawayan. Preskong presko doon, gawa ng nasa ilalim ito ng punong mangga. Sa ilang sandaling pag-upo niya roon, ay nakaramdam siya ng antok. Tumayo siya at naglibot-libot sa bakuran. Naghahanap daw si Mama no ng maaaring pagkaabalahan. Kasi bawal daw siyang matulog. Baka lalaki yung sanggol sa sinapupunan niya at mahirapan siyang manganak. Ngunit kahit anong libang niya sa sarili, ay parang bumibigat yung pakiramdam niya. At patagal ng patagal, lalo siyang nakaramdam ng pagod. Nais ng katawan niya ay ang magpahinga. Huwag mo nang gumalaw-galaw sa mga oras na yon. Kaya ang ginawa ni Mama, bumalik siya sa upuang parang papag. Umupo siya at sumandal. Nakaramdam siya ng kaginhawaan. Ang huling naalala ni Mama bago siya nakatulog, lumapit sa kanya ang pusa at dito, unti-unti siyang nahulog sa mapait na pagtulog. Oo, nakatulog si Mama at di niya napigil ang sarili. Kasabay ng paghiga niya sa upuan ay siya namang bigla ang pagkatulog niya. 1 oras ang lumipas. Nagising si Mama na hindi niya kayang idilat ang mga mata. Pero naririnig niya ang paligid. Ang pakiramdam niya nung mga oras na yon ay para bang hinihila siya pabalik sa pagtulog. Sobrang sarap daw sa pakiramdam at gustong-gusto na din niyang matulog ulit. Subalit nakarinig siya ng hingal ng malalim. Tansya niya, parang hinga ito ng isang matanda. Ang kasunod nun ay ngiyaw ng ngiyaw ang pusa at hindi ito mapakali. Palakas ng palakas ang ngiyaw ng pusa. Parang ginigising nito si Mama. Paikot-ikot daw ito sa ulunan ni Mama. Samantalang si Mama naman nun ay kinakabahan na at pilit niyang makadilat. Subalit hindi pa rin niya magawa. Nang biglang ipinasok ng pusa yung buntot niya sa ilong ni Mama. Dito ay nakadilat na siya at napabalikwa siya ng bangon nung tumambad sa kanyang harapan ang matandang lalaki na dilat na nakatitig sa tiyan niya. Yung laway daw nito ay walang patid sa pagtulo. Sinigawan ito ni Mama ng, "Hoy, anong ginagawa mo rito?" Bagyang nagulat pa raw ang matanda nun at napaatras. Maya-maya pa, nakatingin ito ng masama kay Mama na labis namang ikinatakot niya. Nang walang ano-ano'y akmang susugurin nito si Mama, ay siya namang paglundag ng pusa sa mukha ng matanda. Pinagkakalmot ito ng pusa at batid na batid ni Mama na galit yung pusa niya sa matanda.
Segundo lang ang lumipas. Saksing buhay si Mama sa mga nangyari o sa tagpong ito. Kitang-kita niya sa dalawang mata niya kung paano nagpalit ng anyo yung matanda. Mula sa pagiging tao ay naging pusa rin ito at naging kakulay pa ng pusa nila Mama. Dito ay nagsisigaw si Mama ng katagang aswang. Tumakbo siya sa may mga bahay at idinetalye niya ang mga naganap sa bahay namin. Maraming nakatunog na tao dahil sa sobrang lakas ng busis ni Mama. At maraming mamamayan ang nagpunta sa bahay namin noon. Yung iba may dalang buntot page at mga itak. Pagkarating nila sa bahay, nadatna nila na nag-aaway pa rin ang mga pusa. Pero sa pagkakataon na ito, ay 3 na yung pusa na naroon. Nalito rin sila kung aling pusa ang papaluin nila kasi parehong-pareho daw ito ng kulay sa alaga nila Mama. Hanggang sa may isang tao daw na nakaisip na hagisan ito ng asin. Nung pagkahagis na noon ay nangingisay ang 2 pusa. Akala nila mamamatay ang mga ito. Akmang hahampasin na daw sana ito nang biglang tumakbo ang 2 pusa papunta sa kawalan. Sinubukan nila itong habulin para tugisin, pero nawala na lang daw ito bigla. Dahil sa nangyari ay na-trauma si Mama, kaya nagdesisyon muna ito na doon muna siya kila Lola. Hindi na talaga nagpunta si Mama noon sa bahay namin hanggat di niya ako inilabas. Naging maayos naman ang panganganak sa akin ni Mama. Bumalik lang sila Mama noon sa bahay namin nung nasa 3 years old na ako at may kapitbahay na kaming malapit. Hanggang dito na lang po ang kwento ng Mama ko. Maraming salamat po. Annabel ng San Pascual, Bohol. Bago po tayo magsimula, magpapasalamat lang ako sa mga taong hindi nakakalimot mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po sa inyo at pagpalain pa nawa kayo. At binabati ko rin ng happy birthday si Ma'am Milagrosa Luke na kasalukuyang nagse-celebrate sa araw na ito, September 26. Happy birthday ulit, Ma'am Milagring. Enjoy mo lang yung araw na to ngayon, Ma'am. Salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Mabuhay po kayo. Simulan na natin. Mapagpalang gabi mga kaaswang. Ang ibabahagi ko naman sa inyong kwento ngayon ay personal na karanasan ng lola ko sa father side. Itago na lang natin siya sa tawag na Nanay Karing. Ang karanasan na to ng lola ko ay maliliit pa lamang sila papa nun. Nakatira pa sila nito sa literal na paanan ng bundok na muntik na sa ulunan. Wala pa silang kapitbahay noon at kaya naman napili ni lolo na doon sila tumira, gawa ng marami silang mga alagang hayop noon. Sagana sa damo at yung tubig ay galing sa bundok na umaago sa sapa pababa. Kaya di sila nahirapan mag-alaga noon ng mga baka at kambing at iba pa.
Payak lang ang pamumuhay nila lola sa lugar na iyon. Yung tirahan nila, literal na kubo na gawa sa kapis ang dingding, nipa ang bubong, kawayan ang sahig, at may silong. Ang hanap buhay naman ni Lolo ay ahente siya ng mga hayop na bibilhin upang gawing karne. Maraming naging amu-amuhan din si Lolo. At madalas, sa hanap buhay ng Lolo ay gabi na ito kung makauwi. Gawa ng kung saan-saang barangay sila nakakarating. Si Lola naman ay paiba-iba ng mga pinapasukang trabaho o hanap buhay para lamang makaraos. Kagaya ng naging katulong, tagaluto pag may okasyon, labandera, pag nasa bahay lang siya, gumagawa ng banig, nagluluto ng mga paninda, gaya ng mga bibingka at suman. Minsan naman ay, pag uso ang hay-alay, nagpapataya din si Lola. Basta lahat ng pwedeng pagkakakitaan, hahamakin ni Lola yon. Hanggang sa may naging dating amo itong si Lola, na taga-kabilang barangay. Kung di ako nagkakamali, malayong kamag-anak namin ito. Sa amo niyang iyon ay may nakilala siyang taga doon din. Balik ka barangay ng dating amo ni Lola. Ito daw ay pasulput-sulput lang sa bahay na iyon. Kumbaga, nandoon lang siya pagkailangan siya doon. Itago na lang natin siya sa pangalang Ulay. Matagal na po siyang patay. Reminders lang po. Itong babae na to ay napabalita sa lugar nila na ito'y isang aswang at marami na ring nagpapatunay na totoo ang tsismis sa kanya. Ito daw ay kakaibang aswang na kung tawagin sa lugar namin ay lahing libunan. Sa mga hindi po nakakaalam, ayon kay Lola ko, ang libunan daw ay taon-taon lang daw itong umaatake. Sa pagitan lang daw ito ng Marso at Abril. Noon daw, ang basihan nila kung kailan ito lalabas ay pag-uso na ang mga labong tuwing buwan ng Abril. Kasabay nito ang pangangati nila. Subalit patagal ng patagal at paglipas ng mga panahon, napapansin nila na pag malapit na ang mahal na araw, nagpaparamdam na rin sila. Kaya kapag may napapabalita sa amin na may mga nawawalang sanggol o hinarang ng mga aswang sa pagitan ng mga Marso at Abril, ang duda nila ay kagagawan ito ng mga libunang aswang. By the way, ang pangalan pala ng dating amo ni Lola ay itago na lang natin siya sa tawag na Matalina. Ang ibig sabihin nun ay Mama Talina. Kaya lang, sa amin ay pinaiksi lang ito. Kaya naging Matalina. Kahit matagal nang hindi nanilbihan si Lola, sa kanila ay pinapasundo pa rin siya nito pag may okasyon para tumulong sa pagluluto. Kahit rin naman ordinaryong araw ay open na open si Lola sa kanila. Kumbaga, welcome na welcome si Lola kahit anong araw man siya bumisita roon. Tungkol naman kay Aling Ulay, sabi ni Lola, unang pagkikita pa lang daw nila ay hindi na niya ito nagustuhan. Nabibisit daw siya sa taong ito. Kahit anong pilit nitong kausapin si Lola, ay palagi niya itong sinusungitan. Hindi din daw niya maintindihan kung bakit irritable siya sa babaeng ito.
Yung bang wala na talagang pag-asa na maging close sila. Subalit kahit anong gawing pagsuplada ni Lola sa kanya, ay pilit pa rin itong kumakausap kay Lola. Eto po, sasabihin ko lang sa inyo ang tungkol sa ugali ng lola ko. Ang pagkatao po ni Lola ay matabil ang bunganga. Prangka siya sa mga bagay-bagay. Wala siyang pakialam kung masaktan ka man sa mga sinabi niya. Basta ang sa kanya, totoo ang mga salitang namumutawi sa bibig niya. Hehe. Peace, Lola. Love you. Baka kasi magalit. Ganon talaga ang lola ko. Di niya mapigil kung anong hinaing niya sa isang tao. Hanggang sa isang araw, linggo iyon, mag-alas 3 na ng hapon, naisipan ni lola ko na pumunta kila Matalina. At ayun na nga, naglakad lang siya noon mag-isa. Mula sa bundok na kung saan nakatira sila lola noon, ay tatahakin niya pa ang pangalawang bundok bago marating ang barangay nila Matalina. Nung nasa kalagitnaan na daw siya ng paglalakad, kung saan nasa bukana na siya ng kabilang barangay, ay nakasalubong niya itong si Ulay. O Karing, saan ka ba pupunta? Tanong niya kay Lola. Kila Matalina, bakit? Pagsusungit ni Lola sa kanya. Pupunta din ako sa sentro. Sabay na tayo. Muling wika ni Ulay. Lumakad ka mag-isa mo? Padabog na sagot ni Lola. Gaya ng inaasahan, nabad trip na naman itong si Lola ko dahil kay Ulay. Habang naglalakad daw sila ay nagsasalita itong babae, pero di daw siya pinapansin ni Lola. Inaalok pa nito ang bitbit niya kay Lola na isdang nakasupot. Nung may madadaanan na daw silang tulay na kawayan ay huminto si Lola nun at pinapaunan niyang tumawid si Ulay. Ang nasa isip kasi ni Lola nun, baka bigla siyang itulak sa ilog. Advance din mag-isip, no? Subalit ayaw mauna ni Ulay at huminto rin ito. Napilit niyang pinapauna si Lola. Habang nagsasalita daw itong si Ulay, ay ganado ito sa pagkwento nang biglang karipas daw ng takbo ni Lola nun, papatawid sa tulay na kawayan. Nung nakatawid na daw si Lola, dire-diretso lang siya sa paglakad ng mabilis. Tinatawag siya ni Ulay at nagpapaantay ito sa kanya. Nang biglang nasa likuran na niya agad ang boses ni Ulay at nagulat si Lola nun. Sa panahong ito daw ay bata-bata pa si Lola at si Ulay naman medyo may edad na, kaya imposible talagang maabutan niya si Lola ng ganun kabilis. Kahit yabag daw ng takbo ay hindi narinig ni Lola nun kay Ulay. Kaya sa puntong ito, buo na talaga ang paniniwala ni Lola na isa nga itong aswang. Inaamin din ni Lola no na nakaramdam siya ng kaba, pero di niya ito ipinapahalata at nagtapang-tapangan pa rin siya. Karing, buntis ka pa? Tanong sa kanya ni Ulay. Bakit kung buntis ako? Kakainin mo? Sagot ni Lola sa kanya. Sus, kung di ka lang manugang ni Ermon. Wika ng babae kay Lola. Bakit? Kainin mo din ako? Subukan mo.
Walang pag-alinlangan na sambit ni Lola nun. Nung malapit na sila sa sentro, sa di kalayuan ay tanaw mo ang kalsadang malaki. May dumadaan roon na naglilibing. Sa tansya ni Lola, bata yung namatay. Dahil maliit lang daw ang kabaong nito na pinasadya pa. "Mauna ka na, Karing. May pupuntahan lang ako." Wika daw ni Ulay nun at nagmamadali itong tumakbo patungo sa kabaong na buhat-buhat ng ilang katao. Ngunit lingid sa kaalaman ni Ulay ay pinagmasdan siya ni Lola. Ang ginawa daw nito ni Ulay nung malapit na ito sa kabaong ay may hinubad itong parang itim na tali na nakasinturon sa bewang niya. Ipinatong daw ito ni Ulay sa ibabaw ng kabaong at saka nagsalita ito. Ang pinagtataka daw ni Lola nun, parang di daw siya nakita o napansin ng mga tao sa ginawa niya. Kung sino man daw makasaksi sa ginawa ni Ulay ay imposible talagang hindi mawiwirduhan. Pagkatapos ng ginawa ni Ulay ay umalis na ito sa kabaong at yung itim na tali di na niya kinuha. Sa paglalakad ni Ulay, napatingin daw ito bigla kay Lola nun at nagkatitigan sila ng ilang segundo. Kakaiba daw ang pagtitig ni Ulay nun at parang nakakuryente daw si Lola nun sa batok. Ngumiti daw ito sa kanya na parang may pagnanasa. At dito na nahimasmasan si Lola. Nung malapit na daw si Ulay sa kanya, bungad niya dito. "Anong ginagawa mo? Siguro puntahan mo sa sementeryo yung patay." Wika ni Lola sa kanya. "Nakita mo pa yon? Ang gilas mo naman." Sagot ni Ulay noon habang nakangiti. "Sus, ganyan pala kayong mga aswanga kayo. Kahit patay na nakalibing na, pinag-iintrisan pa rin. Di na kayo naawa sa bangkay." Pamimiluso po ni Lola noon at napansin niya nakatingin si Ulay sa kanya ng masama. "Bahala ka dyan. Dyan ka na." Sigaw ni Ulay at halatang nainsulto ito. Sabay lakad nito papalayo, patungo sa sentro. Nagulat daw itong si Lola nun sa inasta ng babae. At onang bisis din daw na nangyari iyon na nakipag-eye to eye contact itong si Ulay sa kanya. At hindi din niya napansin kung nakabaliktad ba siya sa mga mata nito. Gawa ng hindi mawaglit sa isipan ni Lola ang ginawa ng babae sa kabaong ng bangkay. Nakarating naman ang ligtas si Lola kila Matalina at unti-unti nawaglit sa isip niya ang mga nangyari kanina. Bandang mag-alas 5 na ng hapon ay umuwi na siya kasi kailangan niyang magsilong ng mga alagang hayop. Nung alas 6 pasado na daw, ay tapos nang magluto si Lola at pinakain na niya ang mga bata. Bandang alas 7 daw na ng gabi, nahiga muna si Lola habang inaantay niya si Lolo na umuwi. Patulog na rin daw ang mga anak niya noon sa mga oras na yon. Maliit lang ang pwesto na hinihigaan nila Lola. Bale 1 kwarto lang talaga ang laki. Nakapwesto si Lola noon sa may bandang sulok kung saan naroon yung altar. At sa altar na yon, doon nakalagay ang lampara. Ayaw kasi ni Lola na masinagan ang mukha niya habang nakapikit.
Bali sa taas ng ulunan niya ay nandoon ang altar at sa paanan niya naman mayroong bintanang maliit. Sa ilang minutong pagkahiga niya ay nakatulog ang mga bata at unti-unti rin nakatulog siya ng hindi sinasadya. Hanggang sa siguro 1 oras ang lumipas na naginip siya ng masamang pangitain. Inilarawan doon sa panaginip niya na binisita siya ni Ulay. Noong una daw ay sumilip ito sa bintana sa harapan niya sa may bandang paanan ni Lola. Nang biglang binuka nito ang bunganga at lumabas daw ang napakahabang mga pangil nito. Kasabay nun ang pagbabago ng itsura nito na parang anyong demonyo. Nagising si Lola dahil sa masamang panaginip na iyon at sa di inaasahan. Nanlalabo man ang kanyang paningin sa unang pagdilat. Maniwala kayo sa hindi, ang panaginip niyang iyon ay nangyari pala sa totoong buhay. Oo, harap-harapan niyang nakikita si Ulay na nag-anyong aswang ito. Nanlilisik ang mga mata na mahalata mong malaki ang galit nito kay Lola. Ang itsura nito ay mas pangit pa kay Sanderford na naging Marlo. Yung mga kuko nito ay napakahaba at matutulis. Di daw makagalaw si Lola nun dahil sa sobrang kilabot na nararamdaman niya. Gustuhin man niyang sumigaw ay di din niya magawa. Nagdasal siya sa isip niya nang mito ako. Kasabay nun ay akmang papasok na sana ang aswang at dadakmain siya nito ng 2 kamay. Ay siya namang pagtaas ng kanang kamay ni Lola at nabanggit din niya ang mga orasyon na panlaban sa mga aswang. Napapikit si Lola nun habang binabanggit niya iyon. At sa pagdilat niya, nawala na lang bigla ang libo ng aswang. Dito ay nagtahula na ang 3 alaga nilang aso at mabilis na ginising ni Lola ang kanyang mga anak. Sabay bumaba siya sa kusina. Kinuha niya ang asin at itak. Hindi muna niya sinabi ang nangyari sa mga anak niya. Baka daw matakot ang mga ito. Mag-alas 9 na ng gabi nang dumating si Lolo. At dito, ikwinento ni Lola kay Lolo ang pagbisita ni Ulay. Siyempre, nagalit si Lolo nun at gusto sana nitong kumprontahin si Ulay. Pero pinigilan siya ni Lola. Ipinagkalat ni Lola ang nangyari sa kanya at lumipas ang panahon. Tuwing magkikita daw sila ni Ulay, ay kusang umiiwas na ito kay Lola. Hanggang sa namatay na lang daw itong si Ulay, ay hindi na sila pa nagkaharap ulit. Meron pa akong kwento tungkol kay Ulay. Ang senaryo naman sa kwento na yon ay may tinalo siyang kapitbahay lang niya. At ang mapupulot na aral naman sa pangalawang kwento ko kay Ulay ay malalaman niyo pa ang kahinaan ng isang aswang. Dito kasi, kay Lola ko lang narinig na may nilalagay sa ibabaw ng kabaong. By the way, abangan niyo na lang ang maiksing kwento na yon. Susubukan ko lang siyang gawing animation sa tulong ni Pinoy Pakbit Animation. Sana hindi siya paasa at sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa kanya, sana ay mapuntahan din ninyo. Pinoy Pakbit Animation.
Nasa description po yung link ng channel niya. At iyon po ang karanasan ng lola ko na labis na nagpakilabot sa buong buhay niya. Hanggang dito na lang muna po. Salamat sa mga walang sawang nakikinig. Hindi ko na po pahahabain pa.